morning guys. Bayo kaya bukyat. Pega lelo kaya pa bukyat ng ay ito kaya pala kaya kay banal na bundok. Magalang Pampanga. So bayo kaya bukyat. Yan lang nila pa mo rin kaya kami dungos. Bigyan yan apa. Balo ay video tangay niya lang yung putot-putot din from first station hanggang yung 14th station ini numisasad ko na. Ang tamo numisasad ko na. Oh, yan. Babayad na kami. Ay, dito first station kita gulo ba. Ay, taka rin. So, sandali na. Go! Nyaman lang kaya rin, ginaro ko din. Na? Kaya ini, dua oras yung video tangay ni. Tabalo, yung nung ay dito makasalamin ito. Yan na? Ang time lapse. Na ito. Okay. Ito. Gatay mo na ito, mabago ka naman muna. Pwede. Tara. Di ba tayo mo magpara-parada ka rin? Wow, dire-diretso mo. Para-parada ka wari. Dire-diretso yan. Tara, let's go. Dalami. Wow. Sa talag yan yung first station. Tabalo mo na yan, bisa chat mo na. Gantanong ko. Go! Kaya tao? Tao, eh, tala magpara-parada ka rin. Tala magpara-parada ka rin station, eh. Dire-diretso tayo rin. Bata, bisa chat. Go, game. First station. First station. First station. Register. Okay rin. Kung mag-register ka pa sa ligid sa upload tama ko. Register ko. Ali, ay ka. Pag-register ko kita ng pilang tam. Ikaw, oh. Palista kayo mo. Pa-register pa palagi niya. Sabi, nasula ba lalagyo? Registration. Da. Hello. May talang Jason ha. Huwag subak po. Amo kayo ba't botang may ilaw po? Check ko kaya punting. First station niya pa ito na. Ay, ba? Tiga tang. Oh, siya. Palayo ko. Palayo ko. Palayo na, Akmal. Dapat pala gumumulang kayo.
Yan siya, kamakilala ko na ako to. Gano? Ah. Magdala. Magdala. Ano? Sinabi na magdala ko? Bob, shout out. Bob, ikaw ba pong Elmer? Punta yun, sinabi magdala ko rin, ha? Bob, shout out. Ay, yata kaya. Bob, Elmer. Ay, akbalo ako, nakikiharap kayo. Second. Dali, okay. Palagi mo tutulog kaya tama. Mag-live na lang ako. Second station. Ay, ko muna ako kaya kayo. Amo muna ako kaya kayo. Ano pa sa dito na? Bros, kaya kagulo ko. Baka nalo kang balik ko 6 ganyan. Philippine safety. Ay! Okay! Okay! Ay! Bros, ika na. Sasabi ko yun eh. Ika naman. Okay. Bros, ika na sasabi ko eh. Ilan ini? Planning station ni. Asat-sat kaya kaya ini. Pangaluya pang istasyon. Medyo tanga ini dire-dire suya lain putot. Dia kulong ko magamit sa tsad niya. Uncut. Third station. Third station. Hello. Okay. Pitulak-tulak. Kung gulo ko pitulak-tulak yun. Okay kayo, tagawari kayo. Sa Pedro. Pedro na. Hari mo man yan, San Pedro yan. Sige mo ningit ko, ganito. Kung gulo ko ba? Welcome to my vlog. Gusto choy. Ako na tayo sa mag-vlog, mag-welcome na ko. Tulad kaya ano kayo. Babuti na yung misis. Ay, tao, ayan o. Ay, ito pala. Ayan o. JC, where are you? Sige, tara na. Ay, kita pa rin touch si sinok na. Opo, tabi sa papicture kang Mapang Elmer. Mga kain nyo. Mag-vlog yun ni pare. Ah. Mag-vlog. Ano muna, kaya ako na. Ba't palagi ko muna ka na? Nakabagal. Mga ano ka? Palagi. Oh, pila na ini. Port na. Apat na ini. Port na. Port. Apat. Oh, port station dito. Apat. Tandaan nyo guys, sa Chadkini. Mga sa Chadkini. Masaya ka mo sa Chadkini. Ay, so kats na. Ayo, kats na nita. Kats di mo ng tamo. Ay. Ay, Marvin. Shout out ka na magmis. Hello. Hello. Shout out po. Dapat lagyan ko shoutout. Dandaman ko ng tao, shoutout. Pag sabihin, pamalaguan nyo ko shoutout na. Dahil ko ta.
Shout out rin tao. Whew. Kaya. Sungana kayo. Dito tayo ni. Kayanan tayo ni. Alay mo, mas siguro mira sa dong oras sa video nga ni. Palagyan mo kagat ang babo. Okay, daram yun. Dalaw na. May naya pala katawan nito. Kabeto ko po yan at pabawtar. Okay, ako mo po. Shoutout po kaninya. Ako taga Magalang ng Ikalala. Good Friday po. Hoy, magbalik ka po tagay ha. Hoy. Wah, apa nama balik kan? Ada kaya sagli ni? Lani ni. Lani ni. Jangan magsalita. Hi, Bob. Hello. Lani ni. Fifth station. Ito rin kaya ito. Oh, yun. Shout ka. Hello. Oy. Wala ka. Ito. Okay. Ano yung vlog yan? Ha? Oh, Ang haba na sa wala. okay, bayo. Ano mo yun? Sinabu na ako. May bayo lang stall din. Yan, mas natin yun. Bayo stall din yan eh. Hello. Pagpababa, walang problema. Bakit lang mahirap? Oh. Yung masara na kayo binigay. Nakapayata sa lilobo light. Sa lilobo light ka. Bilang tanah, bos. Bilang tanah stage na. Pangalan niya pa kanya nila. Lebi ni bisa chat kami. Ayan. Come on, baby. Sa chat mo ko. Lali nga sabi like ka yan. Lali nga sabi ka yan. Lali nga sabi like. May mga pagsalita like. Hindi naman ako. Wala mo. Bakit dala tayong extra bala? Di, likod niya. Namalo kaya kayo. Islam niya kanyan. Baka ala ka wari malang kanyan. Mga niya mo. Pwede lang wala. Pwede. Halo. Pwede po. Ini bisa chat. Apoy na awat ka pa mo. Yang kamaya tamas ka nito. Abo ke seben. Yang kamaya mas ka nito. Ja. La. Lani kanyan ni. 6. Ay, siya pa mo. Ay, tabalo. Bisa sa tamo.
Ay. Six station. Six station. Total. Six station. Let's go. Ay, nayo katawag kayo na kanyo. Sabi na, ano mo nga eh. Pero ike ba ike? Wala na mo kanya no. Wala na mo na siya ng bato-bato. Kinaya lang ko. Dano, dapat bato na lang. Mahal galore tutko. Mahal galore tutko. Kanyo ko. Hello. God bless po! Hi! Okay, pag-shoutout po mga bawang yan. Pwede na ako mag-shoutout kanyo. Na ako makapagsalita. Pwede rin tricycle mo ba? Eh, bisa chat, masakit eh. Eh! Sabi pag ng vlogger ako, ayayal, gini. Ay, mandakap, kalubingan na ako mandadakpan eh. Oo, tatita. Bubola ko lang. Oo, ano kung karakal na mandakap? O, tang, lalo na yung kaldo mawala itang lubingan, no, tiyar. Dalaway na ita? Kuya, pin. Wala naman lubingan. Mangal kalkul, huwag ka ng pila ang tricycle, eh. May doon kaming barya kan talaki, alagyan pasado. Namulog yung barya. Ay, naku. Lani, nakapapila niya kanina. Ano, critical na kanina kanina. Sabi na yun na. Wabak. Magpantiin eh. Okay kayo nga mo, no? Pandan? Okay kayo? Mawake. Mawake, oo. Oh, shout out sa Mawake, amo. Oh, shout out ko rin. Taga Mawake. Ano ko na rin? Ano ang makapagsalita? Ay! Nakakala akong best friend! Nakakala akong friend! Nice candy! JC, pabusan na ako taga. As candy po, libre na ang kay, batang yan na. Kabalik ko. Amo, magbalik ko. Wala pa pero yung bisis ko. Magbali pa. Palagi ka rin mag-vlog na mag-libre yan. Ala pa! Madugo! Ating mag-donate na naman kanyan. Ah, oy, tabo. At ang mag-donate, bagay. Oh, Merienda. oh. Oh, pila niya. Ay, ako tama kita kati kubo. Good morning. Good morning ka rin. Masipag tamong MDRRM. Good morning po. Panayin ko. Hoy. Panayin ko, Rigo. Panayin ko. Ilan taon? Pasalod na rito. Joy, Lola Len. Hello, guys. Hi, ta. Itang magkape. Hello, love. Oh my God. Ayun, candy. Ano nakalapit dyan ako? Pampituya pa mo ini. Pampituya pa. Ano ka saglit? Tila saglit siya ulit. Usahin ka na to. Kasi dito. Bibito niyo pa kanya riyan. May bandang mo. Dapat punta na pababa. Na. Balikan sa lamo.
Kylo Ren. Dapat punta na pababa. Lalo tama didelay ka rin. Dahil tama didelay kang gagawin ka rin, doon babae ka rin. Hey. Ang talo na pabayari. Let's go. Let's go. Jesse, lapit na ako mo. 7th station. Pabalik na ako. Ay, Michelle, ha? Ay, nakikita ka na po. Oh, galit. Okay, JC. JC. Ito lang mo yan. Ito lang mo. Good morning. Nature park. Good morning mga mami, sir! Pa-register lang po na isang pangalan sa isang grupo. Pabilang na rin para diretso na po tayo sa pag-akyat. Ingat po, ingat! Ingat, ingat! Isang pangalan lang po sa isang grupo. Tuloy yun. Good morning mga Manikal mami, to. sir! Ano ba sa mamo? Wala niya. Kasi kaya beto ko sige, hindi ka babo. Lumisod-sod ko na. Ay, ito magsalita kayo. Ako para pa rin. Magsalita na kayo. O, ano mo? Game. Ay, ano? Hindi ako nang kaya kayo. Iba po yung doon. Ay, sir, good morning po. Ay, good morning. Good morning po, sir. Good morning. Register. Pwede kayo mag-register. Register po. Ay, ito. Shout out! Shout out! Lagi na yun, sir. Lagi ito. Yeah. Bisa sa ko kaya kini. Ya, asulat mo kay. Emotion wala. Emotion wala lagyo. Ame itong bulag yun. Kaya kumuha tayo sinulat mo. Kita na. Ay, kita na kayo. Baku-baku. Kaya nila banana kini. Ito talaga yung rough road.
Kaya na yung katawan. Wala na yung Kate. 8 ni kaya na. Opo, ito. Okay. 8 station tayo. 8 station. Sabi siya pa pala ng 8 station. Hey bros. Wala pa kakilala bros. Okay, ito ng bata ako. Woo. Hello. Wala na siguro nga sabi ilay ka kanyan, Jess, ha? Isa na siguro, Jay, ilay ka kanyan. Oo. shout out. Oo, ayun. Pamayat. Kunti na kami grab. Ay nalata ng photographer ka mo. Bros, yan. Okay, bros. Kumain nyo lang sabi ka ng kahit. Haba yung ready guys. Bagong gayang 14 ini. Ilan niya pa ito? Oy! Bolo. Demonyos. Nakalagyan ako yung pandesal na bibit-bit. Sarap, Papa Elmer. Ah, Dito ka. Ay, di po dito ang vlog. yapin! Dali nga sabi lang ka kanyan, JC. Shout out ka rin taga Marbella. Palay Papang Elmer. JC na tayo ng bilang. 9 na kanyan na. Ilan pa? 5 pa. 5 pa. Sino ba? Masih ingat yang warna putih. Ingat yang bertabung. Oh, oi. Sarap, sambap. Ay, overtaken ako. Overtaken. Pag-placer kayo muna. Senyas yun. Mamusina kayo. Jesse na rin eh. 9 ha?
Nine. Juta na rin ko ulit yan, nine ta. Dito nine. Nine, kailan pa? Di ba pa ne? Sige na mo. Juta ini. Tayo dito. Dito. Hey! Eh! Hey! Sami, bata! Iya! Kaya pa yung lola mo, basta ganyan pagtawan kaya kami yung lola. Kaya natin ito, guys. Adyo tayo. Basta ta. Chok yung mukha. Adyo tayo. Adyo tayo. Ay, ay, ay. Ito, tiap latanya ito. Tiap latanya yang nabi ako siya. Uy, ikaw yun eh. Oh. Oh, Mr. Bloomer. Oh, ay na ito. Oy. Gusto nga ni Bob. Pila ni mga reply niya po. Mo, Na, happy ni malawak ni. kami pila malautin eh. Diyos ko, Lord. Oy. Wala pa ka, pahingin din eh. Oy. Okay. Carol. Ay. Oy. Hi guys. Malita ka muna. Ipapatila tayo. Lagyan ko tayo. Hindi mo tingnan na. Alawan na Bola may bagay ng Diyos. Ay, bola may bagay naman. Terus bola may bagay. Minum na ako. Hi idol. Hello po. Pwede mo mag-shout out? Eh, Ay, Sir Idol, shout out po. hello po. JJ. Ay. Cruz. Dito na siya kaya talan. Oh, bro. JJ. Hello. Baba, Hello. Ilan na kanyan?
Shoutout back kay Ayaw. Shoutout. Kaya kong gulo po ito. Bros, muna ako kaya bis. Bakit pitulak-tulak yung ko? Ay, ano katapan tayo rin bitso? Ano na ini? Uy. Shoutout. Ano? Yan yung pang-break, huy. Uy. Tayo mo kay service pocket. Ay, tulak na ako mo ya. Bayan ka! Ah, Shoutout mo parang baliti pa. oh, siyata ka ka ng baliti. Papagal mo nata. Uy, kayo na magsalita. Shoutout mo Papang Elmer. Nang mga magsalita. Down na ka na ako. Hello ba na, Bap? Oh? Kasi sabon na tayo, Bap. May naipasado po. Ah. Iya po. Oh my God. Anak ko. Bawa, sasagi ba? Nabab, sasagi. Papareho pa rin sasakit ito. Kaya ka nung kanto. Ya. Iya. Ay. Bruce! Where are you? Saya. Kaya maliliw na ako at. Bap, wala na ako. Bilubin na bulan. Wow. Dali na, Bap. Wow. Kitang mag-break ta pang bagya kita. Sabi mo ka lang nga sa mo. Hey, mag-break ta pang bagya. Dito ang ba, Kelly? Bap, shoutout. Okay, yan na. Shoutout. Elmer. Shoutout ako na. Okay. Ay. Wala mo, matiriki. Baik. Matiriki. Baik. Hey. Hello. Shout-out kayo. Ay na mag-shout. Ikaw na mag-shout-out to. Ay na makapagsalita na. Oh. Pagal. Mapasada ka niya na ako eh. Mapasada ka niya ba? Papasada ka niyan mo. Ikaw na magsalita na. Mag-vlogger yan pa. Right! Hanap na kayo po. Papang Elmer. Ay, itong. Karakan mo pala pan? Pants na ba? Talagang... Uy, nasa bayan ni Gila, inaiputan mo po. Lagi siya niyo, tatis traffic. Anong may gaya na po din kay? Bakit muna ka ba? Ito din kay. Ato nga, kita yung kay po. Enak mo kay, mag-video ko. Punta ako na lang po. May naisigdal ko. Uy!
pa na ako matigas sa huwag yung plano. Problema, lakwatahan niyo dyan. Hingga siguro dyan. Tuloy tayo pa. Tuloy mo pa kan. O, 11. Paninayan nyo kami. Sige, sige. May baba na, no? Alis, wala may baba na, no? Magsagyan ng tricycle. Sarap. Oo. Cellphone niya dito. Oo. Kaya na magsalita na eh. Kaya mga pagsalita. Hey! Ang baka talaga. White. No. Parang ano ka kasi, nakasintahay ka. Kinta naman. Dilo kasi. Hello. Ay. White. Thank you. Ito, tinanda ang tukod. Hello. Ay. Ay. Shout out, Mapangelo. Ay. Melo alas siya mo rin dalan. Terus. Salamit. Salaman. Hindi ko na binibila. Ilan niya kanyan? Leben niya pa kanyan? Ini, oh. Saan na? Bimingaw. Ay, bakit na? Hello po. Vlogger. Hi. For the cold water. For the refresh. Hindi na po kayo tubig. Malamig. For the refresh. Ikaw yan na kay Binyan eh. Ayaw mo. Ay, naman tasabi. Dahil bang 3 minutes break. Ano man? Ay, tasabi. Ito na dito.
Kita 7-Eleven ko lang. Madaling araw ka mo. Ito oras pag mainit sa baba. Uy. Babang Elmer! Hello! Uy. Hello. Bab, may padala ka ta, Bab? Oo ah. Bab, ba't kasama mo, Bab? Ah, hindi ko kaya yun. Sige, gulit. Ano ba ito rin tayo? Ginabunay ito. Pa-shoutout niyo nga yan, Bab. Uy, go. Naila pa namin sa magpainamor yan. Sana all bumuli, no? Shout out! Ay, Ay, dapat ko magkira magkaita pa. Shout out! Uy! Uy! Ako, ready ka lang yan. Ay, okay! yeah. Yeah. Ilan na kanya nini? Bruce! Bruce! 11 na tayo, 11. 11. 11. Dito. Hi! Okay, Bruce. Tayo po today. Sige, sige nga magsalita na ako magsalita. Menukantan ba? Pag balabalik na kagin. You're like this person. Kailangan gentleman ko. Yeah. Okay. Oh. Bakit ba na ako ka JC? Doon ra ka. Laksan FR lang ang katapat. Uy. Uy. Kaya pa JC kanyan? Ato niya mo? Ah, juta niya. Juta niya nung adon niya mo. Oh. Sasat ko. Tubig po. Tagal na ako pa. Oh. May masada na ako ba? Kaya nakikita ko pa sana. Tabalo, may kikitugig pa kayo. Station mo?
Nawala yung pagod nila. Kami kasi amin ni amin mo. Malapit na lang. Malapit na lang. Malapit na lang. Dito ka lang. Kaya pagod dyan, oh. Sinyama na rugulok-lok kita. Tapos may salon mo, Apo. Apo, tapos may salon mo. Nice. Dito ka lang. Ano mami diyan, may patalyo. Parang sis ko lang. Diyos ko. Uy. Guys. Now. Uy. Tal. Tal. Wag mo idea eh. Sige, abe mo. Yan, dili tayo tayo mayat. Saka yung pagbaba mo ng car style. Yung bitas mo, daliri, bitas mo sa sapatos. Ilan yan mayat? 12 na yan. Pagkawan plan yan. Kami na ito, 14. Hanapin mo makita si Papa Jesus na ganun sa saya. Doon sa taas. Ang laki niya. Ito. Pwede na. Pwede na ito mo. Pwede niya. 12 station. 12 station. Daya. Ayun po, wala po kami na. Ayan. Uyang. Magpahuli na naman. Balita ba na? Ito na mo. Si mama mo hindi naman bagal niya magla. Tinatang kita. Ha? Banjara? Sila naman ganyan? Ay, banjara. Oh, sila.
Uy. Ayan. 13. Last stage. Oh, Bob, shoutout mo kumain yung vlog mo ba? Shoutout. Hey, shoutout. Oh, manoy. Ako di boss ako. Yakatan niya pag dyan. Hey. Yeah. Shoutout. Tama na? Ay, yung mga Siyata mo yun. Siyata mo yun. Pumunta tapos yata ang mamamaya. Sabi na siguro yung last week. Patutsula ka. Hindi pa ito nagdakala ka. Bob! Hoy! Abi ni last na. Hoy, ito may rasta na. Sa wakas. May rasta na. Hoy, tayong babo. Ano? Okay, pamamanit yan eh. May pagkita kanya, alam tayo. Doon kanya yung entrance. Kaya tabo. Ano mo kita? Tayo. Okay, first time pa ang minute yung kanya. Ay. Bisan yung bagal yung aso. Ay. Ay. Ay, kasi tayo ko. Mga taming jut. Mga taming takbang. Ay. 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 Magganang ka na, umisya gano'n. Kaya ka pa Delete mo yan, delete mo. Oh. Ay, black po. Mas karena kena tawa. Oh. Alam mo yun, di ba? Control? Diras kami iburin. 14th station. Ay, ang pagdula black ako na tao. Ano ba siya sa tagi? Bruce! Jake! Ikay na magsalita pag ako bubilis ako. Shoutout, babangin na. Shoutout. Shoutout, Pak. Dito pa. Okay na babangin. Ay, ten. Papusta ka ba? Ay, ayos ko. Tapos ay ligyan. Lagi sa gimabo na.
Wow. Pwede pa picture? Yeah, sure. Sure. Ano yan, kaya mo? I-upload kaya kay Batin. Baba, ita picture ka. Thank you, Bob. Yes. Bro, yung pa ito na kaya. Babang Elmer. Oh. Hello, hello. Hello. Tumuro ka pa na. Hello. Bros. Tembak na niya, kalokohan yan eh, ba? Oo. Babang Elmer. Wala. Jadi, dumat na rin. Bata na. May nawata pa. Maliliw na ako. Hello. Kamusta? Guys mo. Ay, shout out, Papa. Hi. Bob, kilala kita. Papa, hello. Ay, kasi daribs ko. God. Ano? Ano na dara mo? Ha? Oh, babata na. Ayan. Shout out! Uy. Sige na magsalita to. Sige na magsalita na. Ipakabuli sa pakar nila. Kung magdalawa ba to? Alam mo makapagsalita. Alam na ang boss. Okay. Bro, so kanina yung dalang tamo. Kaya magpinaw talaga. Ano, okay na yun. Kaya. Kaya yung patagan. Okay. Dalo, sabi na. Okay guys. Ang gani pa akin yung video. Tama na. Agal na ka. Ariyan ko na. Oh. Oh, dekat. Takto kaya payari dia po. Wala na pasyata pagdantanan. Pagdantanan niya. Ano na?
Okay guys. Yeah.